rito. Wala, miss kita eh. Miss mo ko. Saglit na sasara ko lang yung pinto. Saglit lang. Baka nandyan yung asawa ko eh. Kanina ka pa ba dyan? Sabi mo, pupunta ka na sa bahay. Hindi nga ako makapunta kay... Naglilihi si Mrs. Nalilintik na ako, Rom. Kanina ka pa ba dyan? Pinaparang kita bang tulong. Ganun ba? Wala na miss mo, malis. Kita ko malis. Malis- Namalingki ako. Namaling, di ba? Saglit lang saan ka ba dadaan? Papapasukin kita. Alam mo, miss na kita eh. Kiss nga muna, Rom. Kiss. Miss na kita. Kumusta ka na ba? Pasensya ka na ha, kasi yung misis ko naglilihi. Eh, hindi rin ako makapagpaalam dito ng basta-basta eh. Nilihi din ako eh. Eh, di ba dati yung paalam ko sa kanya, nagsasabong lang ako. Inubos niya lahat ng manok ko para hindi ako makaalis. Kaya, hindi ako pinapaalis ngayon. Wala na akong dahilan. Buti puntan mo ko rito. Oo, miss kita eh. Dito ka muna, garo. Dito. Papasukin kita dito. Papasukin kita. Pasok ka na dito. Sunduin kita dito sa labas, ha? Ikot ka lang. Wala yung asawa mo. Kita ko malis. Umalis ba? Kiss. Hindi na. Sunduin kita dyan sa labas. Ingat ka, ha? 2 hours later. May dala kong ubus kamote. Saan mo nakita yung misis ko? Saan mo nakita? Doon sa kalsara, inabon ng aso. Inabol na. Naglilihi yun. Baka mamamalingki yun. Dito, kumusta ka na? Napulot mo sa daan. Bugsak mo yan dyan. Bugsak mo yan dyan. Lagyan mo dito.